Hi mga ka-foodies! Welcome back to another mukbang! So for today's mukbang, ang kakainin namin ay Buffalo Chicken Wings. And meron din kami ditong Puto Biñan. Ayan. Ginawa ko to, pinalo ko yung recipe ni Kusina Chef kasi idol ko siya. So, Shout out. Shout out, Kusina Chef. So, let's eat, guys. Let's pray first. This is the Lord for this thy gifts which you're about to receive from thy body through Christ our Lord. Amen. Ayan, let's eat. Baka juicy. Slice na ako dito sa Puto Biñan. Ayun, dito ko mag-rice good. Ayan, guys. Sarap na. Sarap. Matamis na may pag-aanghang, no? Meron din kami ditong original na chicken wings. Ayan. Nanunuot talaga yung anghang, ano? Crispy pa din siya kahit may sauce na. Ayan, guys. So sa mga naghahanap ng recipe nito, click nyo lang yung link sa baba, guys. Yes. May previous video naman ito, ano? Sa recipe. Lalagay ko sa description box. Lutong-luto yung sa ano, no, ilalim. Sarap na, guys.
Masarap to pang pulutan. Maubusan na kayo ng pulutan pero ang beer wala pa. Kakakain. Yun nyo, oh. Itong luto yung ilalim niya. Kaya naman natin yung original. Ano yun? Crispy. Hindi ka nagkanin din. Hindi ka nagkanin. Magkanin ba? Sarap kaya pag, ano, may kanin. Simot yung, ano, pasibuto. Wala talaga matitira. Parang napabilis yung kain natin, no? Malapit na lang maubos yung kain. Pang ano na to? Pang tatlo, pangatlo. May coke kami dito. Sa pang buffalo. Naunang maubos yung buffalo. Ano yung lagyan mo? Ito kasi may ay sakuan. Matamis na maanghang kasi yung buffalo. Kaya ba? Sobrang sarap niya. Ako naman nakaubos ng buffalo. Ay, ikaw yung last na kumain ng ano. Pa-juicy niya. May butter pa. Buto na lang. Ayan, dito na tayo sa original since ubos na yung buffalo.
Mmm. Oh, Ang sarap kasi may sausawan din kami dito maanghang. Yan. ano nga tawag nito rin? Para siyang pinakurat. Pero sa ano siya? Dato puti na brand. Pwede lang kainin yung buto. Mm. Ang sarap din ng original, guys. Mm. Sana matry nyo to. Kinapi ko rin tong recipe nito kay, kay Sis Nina Bacani. Ano siya, isang sikat na cooking vlogger din. Yung mga, mga negosyo tips. And may mga costing yung mga ginagawa niyang mga recipes. So, yan. Ito pala ang niluto ko nung nag-collab kami ni Bisaya Studio. Mm. 5 flavor nga lang yun. Ito is buffalo wings lang sa original. Ang sarap ng maanghang. Hindi nga to. Kanina. So yan, itatry na namin yung ano na lang. Ano nga tawag nito? Puto Biñan. Ano na? Puto tsaka pinya. Kaya Puto Biñan. Puto Biñan. Joke lang. So yan, guys. Sikat daw to sa Biñan, Laguna. Kaya Puto Biñan. Pang Cheese to, no? Tata. Cheese at saka condensed. Wala kasi akong dapat may to itlog na maalat. Ano sasabi mo? Sarap. Para siyang puto. Puto naman ito. Shout out nga pala sa mga members ko sa Team Premier and Team Blessed. And shout out sa classmate ko, Blessed Heartfield. I am always here for you. And let's be happy despite everything. Because we are meant to be. So yan, mate. I love you. So thank you so much. Thank you so much, guys. And thank you din pala kay Manang, Pinay ng Switzerland. So silang dalawa din yung tumulong sa akin nung may pinagdadaanan din kami. So yan, thank you so much. So yung sa schedule nyo na magla-live, i-shoutout nyo lang. Oo, may birthday giveaway kami, guys. This coming Silang dalawa ni Blessed. collab ni Blessed Heartfield and Sis Ruby's Cup of Tea. So yung birthday namin is May. So watch out lang kung kailan kami mag live stream for our birthday giveaway. So ayan, thank you so much for watching this video, and I hope you like, share, and subscribe to Foodies Cravings. And thank you so much, mga ka-foodies. Goodbye!